Tabi! Dadaan kami! Dadaan kami! Suntukan pa to o ano ba? Yun yung sinasabi ko, tatlo kayo, pero napakabilis ni ate. Iba talagang babae. The title of that song, darling, is Summer 69. May nawawalang isang word. One last try. The title of the song is Summer 69. Summer 69. May nawawalang two letters. One word! Ito! Stop, yung muna. Ito, nakakita ko kasi, pero hindi siya nag-slow mo. Kumapot to. Pero anyway, Sir Pogi, anong pangalan mo, sir? Rolelo Marcel. Ay, ganda na pangalan yung Brunello. Title? Summer Sweet 69. Summer Sweet 69! Ano ka ba, Tibo? Ang sweet na ang 69. Nakita ka? Sino ka na naka-sweet one? Summer Sweet 69 is wrong. Title? Summer of 69. Iyon o! Congratulations, Summer of 69! Ayun, Hindi pa nakuha sa isang subok, pangalawang subok. next song, DJ. Sino ang sikat na celebrity host ang kumaraling? Manataong ka na? Tuslit ang imo. Hindi na ko. Ay, nakakita na ba? Nataon ka na si Ma'am, diba? Ay, wala. Wala ka. Alright, I'm so sorry. Sino ho ang sikat na celebrity host na kumanta nito? William. Correct. At syempre, dahil si Luningning ang sumayaw niyan, sasayawin mo yan ng alaluningning. So, Marvel, wala na si Luningning Karami. Inasay mag-split, ano? So, this time we are about to perform the Igiling-giling. Let's go! Down! Down! Dali na. Base magsabit siya ni Ma'am. Sino? Ayun! Ito po! Ito po! Sumitin niyo na! Dali na! Dali na! Lumpat to, Jagin! Ang isa may bata ang makadala. Si Nina na ngayon pa ang ihalitan. Grabe, nitang iyong ginagyan pa lang yan. Hindi ka. I go to joy. Sige na. Relax. Lamian mo kayo makita ka sa video ko. Title, Tubig at Langis. Anong tubig ang langis? It's wrong! Sino ka ng tubig at langis man? Mali! Ate ko nata-sureball na siya. May paibang-ibang ka baka nawala sa akin. Yes, ma'am. Biyahe mo ah. Sana yung pag-ibig. Okay, dito malapit. Bakit ka umaatras sa akin, mami? Ako lang to.
pwede ba namon mabalaan kung ano ang dahilan ng inyong paghihiwalay? Ano? Kasi we are too big at the piece. Ay, kaya pala yung answer niya kanina bigat lang is. May pinagkagalingan pala. Okay, eto serious talk, ano? Kung meron kang natutunan sa relasyong yon, ano yon? Ate ko din nag-quiz kami din. Launta yan na siya. Ay, natutunan ko, Yes, from that relationship. ang ex, pwede ko balikan. Ang ex pwede pang balikan. Yes. So, binalikan mo? Wow.